Hoy, classmate, napatawag ka. May sasabihin sana ako sa'yo, classmate. Ano yun, classmate? 69 tayo. Ha? Ha? Talaga ba, classmate? Oo. Sige. Saan tayo magkikita? Gago, 69 ang grade natin kay sir. Iyay. Kuya? Ano daw? Kuya, may putok ha? Ano? Putok! Wala akong putok ha. Araw-araw ko naliligo. Nagataas pati ako ng kilikili. Yung putok na tinapay ba? Hinain mo kasi ng pagbili mo, sabihin mo agad, putok na tinapay. Gusto mo ba ikaw ang putokan ko? Parinig! Kuya, peram daw ng plato si Mama. Bakit wala ba kayong plato sa inyo? Dito pa kayo manghihiram sa kapitbahay. Hindi nga kayo marunong magsuli. Peram ng plato, lalagyan ng lechon, bibigyan ka. Birthday ng nanay ko. Ay, gano'n ba kalaking plato? Hindi na! Huwag na itong bibigyan ng ulam, ikaw pa itong madami sinasabi. Damot mo naman. Ate, bakit mas mabilis pumuti yung buhok sa itaas kaysa sa ibaba? Eh kasi, sa itaas, puro problema. Eh sa ibaba, puro ligay. Kap, good morning po. Uy, good morning naman po. Ano po sa atin? Kasi Kap, ginahasa po ako kagabi ng 3 tao. Gusto ko po sanang ireklamo yung 2. Ano ka mo? Hinahasa ka ng 3 katao. Opo, Kap. Pero 2 lang ang irereklamo mo. Tama po, Kap. 2 lang. Aba, bakit 2 lang? Eh, dapat 3 din sila na irereklamo mo. Kasi po, Kapitan, naawa po ako dun sa isa. Bakit ka naman naawa? Abay, lintik po kasi kung makadidi, parang nauubusan. Baka walang nanay, kawawa na. Hello? Hello, Iho. Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko? Ay, opo tita. Aba, ang galang ah. Gusto kita, Iho. Sorry po tita, loyal ako sa anak nyo. Hanggang tita lang po ang tingin ko sa inyo. Hoy pare, may libreng tuli sa barangay. Naku, Mari, tuloy na ako eh. Ano ko? Oh, yung anak mo, hindi ikaw. Nagpatuli ka pa. Nabawasan patuloy, dapat hindi ka na nagpatuli. Nakita kita kanina. May kasama kayo bang babae? Magkahawak pa kayo ng kamay. Niluluko mo po. Ito, makinig ka muna ha. Hindi kita niluluko. Promise. Maniwala ka. Alam mo ba yung kasama ko kanina? Yan yung niluluko ko. Ay, ganon? Huwag kang maingay ha. Sige. Akala ba si ako yung niloloko mo eh? Ay, hindi ko magagawa sa'yo yan. Halika nga dito, may tanong ako. Ano ang pagkakaiba ng talong sa kalabasa? Ang kalabasa, pampalinaw ng mata. Ang talong, pampatirik ng mata. Tay, pabiling ha. Ano yun? Pabili ako mantika. Magkano sa isang bote? 40 ang isang bote. Oh, mahal na pala ano. Magkano pagkalahati? 21. Mas mura pala pagkalahati ano. Oo, mas mura pagkalahati. Sige, yun lang, 2 kalahati. Bali, 42. Sige.